magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating may nararamdaman ngayon. Yan. Fill in the blank, Diego. Today I feel... Ano? Ikaw. I feel Makati yung lalamunan ko. Ay, English. I feel like I want to scratch my throat. Walang ganyanan. I feel, Makati ang lalamunan ko in English. I want to scratch my throat. Di wow. Walang biglaan. Huwag ka nang gugulat. Ay, naku, nakakaloka. Pero magandang tanong siya, no? Yung today, I feel, in one word, how do you feel today? Di ba? Ako, I feel hungry. Okay. Galit na hungry. Kaya kahapon, di ba, sa GC ng Love Radio, nag-uusap tayo tungkol sa Samgyup. May nagsabi sa akin, yung Grab driver na naghatid sa amin, pabalik dito sa station galing sa isang event. Hello kay Bench. Ay, shout out. Tapos sabi niya, di ba bawal na saying Samgyup? Sabi ko, bakit? Nag-atorbastatin naman ako. Hindi naman bawal. Hindi naman bawal. Once a quarter lang. Okay lang kahuling nagsangyup? Nung tayo. So pwede. Pwede pa, di ba? January yun, di ba? February na kaya ngayon. Di once a month. Di ba? Ako actually ngayon, bago ako dumating dito, medyo na-late ako, naghahabol ako ng oras kasi dumaan pa ako ng ospital. Kasi naghahanap ako ng hematologist. Hematologist? Baka naman po. Kasi puro tambay atay na nakatutok sa ating walang hematologist. Bakit mo kailangan ng hematologist? Para saan ang hematologist? Siyempre, alam mo naman yung mga follow-up check-up. Ikaw, parang nagsalita. Ikaw, yung check-up mo. Huwag ka magulo. Ikaw ang topic dito. Ba't mo ko tinadamay? Back to you. Ikaw nga tong scratching the throat tsaka kailangan hematologist. Ako tong dinadamay mo. Bakit mo kailangan? Ano ba yung hematologist? Ang hematologist kasi yung... Sa dugo ba yan? Sa dugo. Kasi yung doktor ko, yung cardiologist ko, gusto niya malaman na bakit hindi bumababa yung red blood cells ko. Bakit? Mataas pa rin. Dapat, ano ba to? Ano ba yung normal? Nakalimutan ko na yung kunyari, basta mataas siya. Kunyari 100 yung normal, doble ka ba o mga 150? Mga 150, mga ganun. Ganito iho ang gagawin mo. As a doctor for today, hematologist ako ngayon. Racket ba yun? Ayan. So kailangan mo na hematologist. Nakakita ka naman. Meron din naman, kaso nga lang malayo, ay sa Makati. Di ba, Cavite, mas prefer ko sana Cavite. Doon sa Cavite area. Para mabilis na lang yung takbuhan. Shout out po sa lahat ng mga hematologists sa Cavite. Ayan, baka naman po gusto nyo i-message si Diego Bandido. Kailangan nyo pong malaman bakit daw hindi bumababa ang kanyang red blood cells. Ay, naku, ang tanda. Ang daming issue. Sa'yo, ano na? Okay, next topic. Sabi... Merong nag-message. Charot. Ano? Nakakatawa. Kahapon, meron kagabi. May inattendan kaming event. Ako, si Konyo, si Rakitera. In-invite kami para mag-attenda. Nag-attend ako nito, Jegs. Kasi syempre, tayo ay nasa music industry. So, dapat yung mga latest happening tungkol sa music industry, alam natin. So, kahapon, ni-launch yung first ever launch party ng Official Philippines Chart. Okay. So, mga yung mga top local artists, top local songs, ganyan. So, meron ng tinatawag na Official Philippines Chart. So, may pa-countdown, ganyan. So, anyways, bakit ko nakwento? Kasi tinatanong mo yung health ko. So, tinignan ko yung program. Syempre, launch party siya, di ba? Okay. Yun na talaga yung party, di ba? Tapos, pagtingin ko sa dulo, may after party. Sabi ko, ba't may after party pa yung party? Ang tanda! Sa lola, bakit may after party pa ng 10:30? Ito na yung party. Nakakaloka. Party na nga mararamdaman mo talaga may edad ka kapag yung mga after party, tinatanong mo bakit may ganun pa. Nasa party ka na nga Kaya nga Hay nako.
Matawa ka ngayon, tatanda ka rin! Mangangamoy epikasin ka rin! Bibilangin mo rin yung oras mo. Sa true! Diba? Mananakit din yung mga buto-buto mo kapag umupo ka tapos bigla kang tatayo. Ayan. Dadating yung panahon, mabagal ka na rin tumayo. Dadating yung panahon, kapag ka nakahiga ka sa kama pagising mo, hindi ka kagad uupo. Lalong-lalo na pag pamilyado ka na, ayan. Kulang na talaga yung oras. Totoo. Diba? Tatanda rin po kayo. Diba? And blessing yun. Yun yung mahalaga. Naman. Kasi baka mamaya mo niyan sabihin ninyo ayokong tumanda. Ganyan. Ew, ang tanda. Ew, rayuma. Yuck, arthritis. Oh pero, my gosh, cholesterol. Hindi natin mapipigilan yung aging. Yung aging na yan. Pero kaya nating pabagalin slow down. Kung paano ka kagaya 'di ba kahapon na pag-usapan natin na parang feeling ko parang ang bagal ng pero ang bagal ng yung facing ng buhay natin sa radyo. Pero pag makikita mo na lang ang bilis na nangyayari sa labas. Yun yung tambalanista kahapon na lang. Correct. Elementary nung unang nakinig ng tambalan. Hindi, elementary nung una niya ako nakita. Kabubukas lang daw ng Snow World ng Star City. Kumusta naman diba? Yung tagal na, no? Nakakaloka. Pero dun, yun lang din ang ibig sabihin din talaga ng Jegs. Ang bilis din talaga ng takbo ng panahon. Ang bilis talaga ng pag-evolve. Talagang pero iba hindi na. natin nararamdaman kasi nga yung brain natin train na nasasabayan natin. Correct. Di ba? Katawan lang natin hindi sumasabay. Yung mga buto lang talaga tumutunog. Yun na lang talaga yung mga napipigilan. Dati mga kausap lang po namin, yung mga kapwa namin nga manginginom. Ngayon may kailangan na po kaming kausaping dietitian, hematologist. Dati hindi naman namin alam yung mga iba't ibang uri ng mga test pagdating sa katawan, di ba? Dati regular lang naman na check-up Ngayon yung check-up mo, executive na, tas may mga kung anik-anik pa, di ba? At ang masaklap dito, parang nagpapatentero ka, hinahabol mo yung oras kagaya kahapon. Bago ako pumasok, nagpakuha ko ng dugo Nagpa-check up ako Ang tanda mo na kasi. Kanina nga meron akong mga ini-interview na mga aplikante for Love Radio DJ. Ayan. So habang meron pang habang wala pa, habang may chance pa, wag niyong palagpasin itong opportunity na ito na kami po ay nagbubukas ng aming pintuan para sa Love Radio DJ. Tama. Naghahanap po kami ng bata, naghahanap po kami ng bagets, ng fresh. Correct. Lalaki. Ayan, lalaki po in particular. Lalaki in particular, yun po yung aming hinahanap. Na-realize ko, yung mga kausap ko, talagang 2 decades younger than I am. Oo, talaga sabi ko, naku, pwede ko na pala maging mga anak. Mga anak mo. Kung medyo maaga-aga akong na-jaunters, naglande. Maaga ako naglande pero hindi ako na-jaunters, diba? Very good. Ganyan. So, pwede mo nang talagang maging anak. Diba? Pero, you come to a certain age na, di ba, ako nung bata ako, natatandaan ko, Jegs, salbawa, nung mga 20 plus ako, tapos kunyari, merong mga nagpaparamdam sa akin ng mga 40 plus, nadidiri talaga ako sa, ew! Ang tanda, amoy Bengay, di ba? Amoy essential oil, ew! Yuck, di ba? Pero nung dumating ako dito, amoy essential oil, amoy Abicacet, Salon Pass at Tiger Balm, di ba? Pero masasabi mo pa rin talaga na age is just a number. Kasi yung utak sumasabay, di ba? Mas malakas pa nga ako uminom kaysa sa mga bata Tsaka yung generation kasi natin, hindi siya mukhang matanda. Unlike yung mga sa panahon natin, sabi diba? Siguro nila, makasabi ka namang yung generation natin, hindi mo ka matanda. Tapos tinignan tayo sa Facebook Live. Ibig sabihin, nasasabayan natin. Unlike yung mga nanay natin dati, ng mga 40 sila. Matanda na kasi talaga. So parang kasi parang ang term natin is KJ. Ganon. Din saka talagang iba, ulyanin levels. Hindi, tsaka mga ganon, totoo. Kaya nga siguro nung bata tayo, tas mayroong mga 40-ahing nagkakagusto sa atin, parang iniisip talaga natin na parang ang tanda na nila. Tingnan mo naman yung mga 40-ahing, 50-ahing ngayon, mga artista, di ba? Sila, sino ba yun? J-Lo. Ayan. Si Demi Moore. Yan. Yung mga local. Sino pa ba? Madaming na mga Alice Dixon. Correct. Ayan, diba? Don Solueta. Yan, diba? Mga mga pak na pak na nakaka-excite pang makita, diba? Huwag na tayong lumayo. Tita Max. Yan! Totoo! Diba? Di talaga ako kasama sa examples? Ay, Nicole yan. Kumikinang ina. Di talaga ako kasama. Isali mo ako. Gusto mo bang pagnasaan ka? Ay, na joke. Ayaw.
Pagka nga meron nagme-message sa akin minsan na sobrang crush po kita, tapos nakikita ko ang bata, sabi ko, itigil mo yan, iho. Nanay, ang tingin mo sa akin, kaya mo ako nagugustuhan, di ba? Pero totoo that age is just a number. When you reach this age, marirealize mo na tama ka naman sa sinabi mo, na katawan lang natin minsan yung hindi sumusunod. 'Di ba? Katawan lang minsan natin yung ayaw makisali, ganyan, 'di ba? Minsan nga yung utak natin, akala ng utak natin kaya, ano ba, bubuhatin mo. Correct. Hindi, kaya ko 'to. Pag binuhat mo na, tumunog yung likod. Kagaya na lang, di ba, sabi ko na-flatan kami nakaraan. Sabi sa utak ko, kaya ko 'to. Hindi, sabi ko, sige, Justin, ibaba natin yung gulong. Ako na yung ibababa. Sabi ko, parang masakit yung likod ko. Justin, ikaw na. Ikaw naman yung mas bata, di ba? Ikaw na gumawa, di ba? Sinasabi ng utak, kaya. Correct. The spirit is willing but the flesh is weak. Ika nga, di ba? Willing naman yung utak eh. Gusto ng utak, na-imagine nga ng utak kung paano gagawin. Hindi lang talaga na-implement tong katawan. Naghang. Tsaka siguro also one of the reasons why medyo slowing down yung aging. Hindi naman natin ito mapipigilan talaga, but we can slow it down. So may tinatawag nga na aging gracefully, yan, yung mga ganyan. Kasi yung teknolohiya, isa pa yan. Bongga na din, di ba? Dati kasi masyadong seryoso yung mga nanay at tatay natin. Yun din, di ba? Kung nag-joke sila lang. Correct. Tsaka yung mga joke nila talaga bang old. It's not skibidi. Charot. Hindi yung technology. Dati kasi talaga para kuminis ka lang, mag-astringent ka, yun lang ang paraan. Tama. Yun lang ang paraan, yung ang pula-pula mo na, tapos banat na banat yung mukha mo, di ba? Yun lang. Ngayon, depende sa budget mo. Tama. Di ba? Merong skincare routine na para sa'yo, di ba? Kung medyo pang malakasan, doon ka sa pang malakasan ng mga skincare clinic. Kung medyo ang budget mo ay ganito, meron din mga clinic na eksakto para sa'yo. Mas marami na talaga kasing choices. Saktuhan lang, pero marami kang luhang ilalabas. Correct. Totoo. Natandaan ko nga dati yung mga nagpapagawa ng dibdib. Halatang-halata sila eh. Kasi ang tipo lang ng dibdib na pinapagawa, yung kahit nakahiga ka, tayong-tayo siya. Ngayon, may mga nakakausap ako mga doktor na sinasabi nila na may iba't ibang uri na. Meron talagang very natural, papaya. Yung parang medyo laylay. Papaya. Hindi kasi ang tunay na dibdib kasi yung talagang is medyo sagging. Yung talagang kinukuha ng gravity. Yung may ganun talaga eh. So meron na mga ganun na hindi ka sure kung ginawa. Kasi na siya, yung teknolohiya, mas mukha na siyang natural. Kasi like for example, yung mga ginagamit dati ng mga materials, iba na rin sa ngayon. Correct. Dati kasi ano ba yung mga ginagamit na materials? Hindi pa ganun ka daming choices. Ngayon, madami na kasi talaga. Diba? Ito na lang, sa ngipin ko na lang eh. Yung ngipin mo na lang. Imagine mo 3D printing. Correct. Dati ang 3D printing para lang sa mga souvenir sa kasal, di ba? Ngayon pwede na siya sa ipin. Ayan, diba? Salamat ulit kay Doc Adi Flores ng Right Care Dental sa Vermosa. Correct. Di ba? So marami na siya talagang paraan para magmukhang bata. Sabi nga nila, kung ipinanganak kang pangit, hindi mo kasalanan yan kasi namana mo talaga yan. Di ba? Hindi mo kayang i-defy yan kasi namana mo yan eh. Pinanganak ka talaga na ganyan yung mga ilong nyo. Pinanganak talaga kayo na ganyan ang kulay. Pinanganak talaga kayong ube-ube ang singit. Ganyan. Kasi mula ni Nuno mo, ube-ube yung singit. So namana mo din siya. Hindi mo kasalanan yun. Tama. Pero kung namatay kang ube-ube pa rin ang singit, kasalanan mo na yan. Correct. Kasi hindi mo ginawa ng paraan. Lalo pa sa mundo ngayon. Check. Na marami na talaga siyang options. Diba? So pwede. Kaya kung merong isang bagay na nagbibigay sa iyo ng insecurity, hindi na para wala kang gawing paraan dito eh. Pwede mo siyang gawa ng paraan. At saka hindi naman kinakailangan madaliin. Pwedeng pag-ipunan. Pwede. Totoo yan. Pwede talagang pag-ipunan kasi po, pabongga na ng pabongga ang mga treatments. Yan. Ako, pagka may konti pa lang akong linya na nakikita sa noo, message na ako, Doc Pao, ng Skinny Bay Aesthetic. May linya na po ako sa noo. Tapos, at saka yung ibang mga treatments, Jegs, hindi na siya lahat masasakit. May mga iba kasi natatakot, masakit ba yan? Pero sa totoo lang, ang paniniwala ko pa rin naman talaga, kung gustong lumandi, tiisin ng hapdi. No pain, no gain daw. Correct, gano'n naman talaga, no pain, no gain. Pero,
yung ano naman, yung magiging resulta pagkatapos. Yung benefit pagkatapos, 'di ba? Yun naman yung pinakamahalaga dito, 'di ba? It's a reward din sa sarili mo kung talagang nagtatrabaho ka ng todo-todo. Well, minsan you deserve naman. Correct, 'di ba? Ang sa akin, ako Jegs, kaya nga siguro ito yung dahilan kung bakit kahit walang okasyon, magsusuot ako ng damit malaki yung flower, 'di ba? O kaya kasi maghihintay ka pa ng okasyon. Paano kung matagal pa yung susunod na okasyon? Ano naman, antayin mo yung bulaklak na nakahiga ka na. Correct. So, wag mo hintayin na nakahiga ka na. Suotin mo na siya ngayon, di ba? Hihintayin mo pa ba na magpagawa ng ilong? O kaya bumili ng alahas from Mayat de la Rosa Fine Jewelry? Wag mo nang hintayin na nakahimlay ka na kung kailan mo isusuot yung necklace. Ngayon mo na siya isuot. Diba? Kasi every day is a chance for you to enjoy your life. Correct. Talagang wag mo nang hintayin yung bukas para inumin yung paborito mong drink. Kung nandiyan na sa harapan mo, di ba? Pero dito pero in moderation. Balanse lang. Ayan, nilinaw po namin correct, balanse. Hindi namin kayo binubuyo na gumastos. Correct, hindi. Kasi wala naman pang gastos. Ibig sabihin, mangungutang po kayo. Ayaw naman natin na mabaon po kayo. Hindi ganon. Ang sinasabi lang natin, in moderation. Huwag mo rin masyadong tipirin yung sarili mo. Deserve mo naman yan. Huwag mo na masyadong, ako ang sa akin talaga, lalo na pagdating sa damit, huwag ka na maghintay ng okasyon. Every day is a fashion show. Di ba? Ako ang sa akin lang, Jex, di ba? What if hindi mo naabutin yung bukas? Kailan mo pa susuotin yung damit na yan? What if nasagasaan ka, ang pangit-pangit ng damit mo? Kaya nga, diba? At least nasagasaan ka, pak ka. Ganon. Di ba? Nakapoise ka pa rin. Kasi paano? Naka-outfit ka. Hindi mo nahihintayin. So, wala lang. It's a sign kung ikaw ay ganyan yung feeling mo ngayon na nagdadalawang isip ka, dapat ko bang suotin to, ipagawa yung ganito. Meron naman and I deserve it. Huwag ka na magdalawang isip. There's no assurance of tomorrow. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!